tayo ngayon idol sa ano, sa mga kailan. Sa JB. Ay, kukunin na kami na order. Sinutusan kami. Ay, naantay pa namin. Standby mo lang, standby. Mga restaurant. Nasyaw. Standby mo na kami. Wala pang ano, wala pang order namin. Inaantay pa namin. Kuya, may uwi tayo ano. Manila. Tapos nagpawa kami ng mga idol. Dito tayo ngayon sa ano, sa palengke ng Pangasinan, no, mga idol, oh. Ayan. Bili ng isda. Mura lang yung mga isda, mura. Ayan si mama. Daming isda ba? Sa ano, sa dagat, you know. Ito pala yung pa ano yun. Ay, sila ma'am, oh. Ayun video. Sila ba? Ganda pala dito mga idol, oh. Yun, oh. Ang ganda, oh. Parang ano, parang lalaki mga bangka, mga idol. Ang isda ito, eh.